<clears throat> ay, magandang hapon po sa lahat, no? Andito naman tayo sa isa na pang palatuntunan na kung saan ating ilalahad ko ano mga mga medyo magandang bagay hango po sa mga mga nangyayari. Kagaya nito, ang ating pag-usapan ay uh, ano ba talaga yung yung ano, yung magiging nagiging trabaho o nagiging papel nitong si Joby Espinido ng na police colonel siya sa panahon ni, ni Bato at sa gayon ay magre-retiro na siya at ang kanyang kapalaran ay magre-retiro na lang para nadudungisa ng kanyang pangalan sa pamamagitan ng pag uh, ako sa kanya na siya ay may connection sa droga kaga, kasama na pong Malaysian ano, Malaysian drug syndicate. So kung totoo man yun hindi, mas malamang po na hindi totoo. Kasi ang nangyari po, unang-una, ganito ang kwento ng buhay niya. Ang kwento ng buhay niya, maasahin siya sa lugar, mayroon siyang nagawa. Kung may nagawa ka at nagresulta yun sa patayan, mukhang malabo naman ata na makipagpatayan ka tapos kukulikta ka pa ng pera sa pinatay mo. Hindi, mo, hindi dapat ganun mangyari. So anyway, uh, ito po yung ating palatuntunan tawagin natin ang katotohanan at ako po si Dr. Toto Bunyogkawse. <clears throat> ang ating tutok sa kwento ni sa buhay ni Joby Espinido ay ganito. Siya po ay isang pulis na Malakas kay Lord, malakas sa Panginoon. Bakit ko nasabi na malakas sa Panginoon? Itinapon na siya sa lahat na mahirap na mga trabaho, sa trabaho na kung saan maaari siya, kung pwede siyang mamamatay. Pero, kada salar siya, ay lagi siyang nangingibabaw. Na uwi siya ng buhay na ang unang nangyari sa, nangyari sa buhay niya is walong taon siya nagiging PO1. Okay? So PO1, ibig sabihin nung araw, P police officer 1. So kung P police officer 1 ka, ang ibig naman po sabihin ay mababang rank ko, pinakamababang rank ko. Na ngayon ay eh, pinalitan nila ang sistema ng ranking ay ginawa niya siyang patrolman. No? Walong taon siya naging patrolman. Pagpasok sa panahon ni ano sa panahon pa siya ni Noy Noy Aquino ay eh, patrolman na siya. Actually kung 8 years siya, panahon pa ni Gloria Macapagal Arroyo ay eh, patrolman na siya. At bago siya naging patrolman, naging biktima siya ng hold up at saka ang nangyari sa kanya no naging pulis siya, siya pa nakahuli ng ng hold up sa kanya. 'Di ba? Parang ang, hindi mo naman sinadya na pumasok kapag ka-pulis na hinahabol mo yung tao na nang biktima sa iyo nung araw na hindi ka pa pulis. Anyway, yan po ang indikasyon na talagang may milagro na nangyayari sa buhay niya na siya pala talaga ay malakas sa Diyos. Next, nung pa, patapos na yung termino ni Noynoy Noy Aquino, ay nagiging tenyente siya. Mula sa PO1, naging tenyente siya. So, ibig sabihin, swerte swerte talaga yan. Anong naging tenyente naman siya, ay kinuha siya ni dating uh, General aserdulina Dolina at nilagay siya na happy ng RIAS o di kaya RIAD, uh, no Regional anti Arrange uh, ba Regional Anti-Illegal Drug ng Region 7 sa Cebu. At ang na, nangyari doon ay nat, natimbog niya ang malaking drug syndicate. Nung natimbog niya ang malaking drug syndicate, papatapos na yun, 2016, nanalo si Rodrigo Duterte. At nung nanalo si Rodrigo Duterte, ay inupo si yung one-star general na si Bato de la Rosa. Nung naupo na si Bato de la Rosa, ah, sa hindi niya inaasahan na pangyayari, ay habang siya ay nanililbihan na isang isang ordinaryong pulis na officer na tenyente lamang ay nagring yung kanyang cellphone nang sinagot niya ang sa kabilang linya ay nagpakilala na siya po si General Batu de la Rosa na bagong PNP chief at ang kanyang uh, ang kanilang usapan pinalok kagad siya pwede ka bang ano? Uh, pwede ka bang ano? Ilalagay kita sa ano? Kasi may nag-endorso sa iyo dito, taga-kwan, mayor ng Albuera Leyte. At ini ka na gawin kang happy ng Albuera Leyte. So, kagadagad, nailipat sa sa Albuera Leyte. Pero bago yon bago pumasok sila na ba ito, ulitin ko lang, nagkaroon siya ng malaking accomplishment na ang isang malaking drug syndicate ay natimbog niya. It turned out, itong drug syndicate na natimbog niya ay kalaban ng sindikato sa droga ni Kirwin Espinosa. So ngayon, sinabi ko kanina na may tumawag sa kanya pagkaupo ni Duterte at ang tumawag is si Bato de la Rosa. So isang hamak na tininti sa pagkapulis. So nilipat sa ngayon doon sa Albuera Leyte. Yung nilipat siya sa Albuera Leyte, ang sobrang paniwala niya, bilib na bilib siya kay Duterte. Kay Bato. Kaya, masigasig siya kayo sa pagkakampanya laban sa droga. So, kinausap niya ang mga pulis na sarhinto na naka-assign sa Alvirality. Sabi, totohanan talaga to ha? Walang ano. Basta kay, eh, dapat tayo lumaban laban sa droga. Nang mga polis naman nakasama niya sa Alvirality ay natakot. Bakit? Kasi alam nila na ang Alvira Lady ay kung saan nakatira yung kinikilalang drug lord na si Kerwin Espinosa. At si Kerwin Espinosa, nang pumasok noon, ang nagiging mayor dyan na nanalo ay ang tatay niya, si Rolando Espinosa. So, natakot din nga ng mga, mga tao niya. Gusto na mag-resign sa trabaho, mag-retiro ng iba. Ganun pa man, Talagang in-encourage niya, huwag po kayong umalis. Samahan niyo ako rito. At ang ginawa ang patakaran sa kanyang opisina, naglagay siya ng Ten Commandments. Nagpatarpulin siya ng Ten Commandments. Nakalagay sa likod ng investigador. Pag pumasok ka sa mga police station, may investigador kagad na sa salubong sa iyo. So ang uh, desk investigator at desk officer dyan, yan ang haharap sa mga taong pumapasok. So nakalagay dito Ten Commandments. At saka may iba pa sa mga uh, hango sa mga salita na hango sa Biblia. At ang kanyang kung mag mag uh, tawag niyo mag checkpoint siya. Ang checkpoint niya hindi lang stop PNP uh, checkpoint. Meron pa sa ilalim na nakasulat kung anong verse sa Bible ang nilalagay. So ganun, ganun siya. Pinatawag niya ngayon ang mayor na si Rolando Espinosa at pinrangka-prangka niya. Ikaw ay nasa listahan ng droga, sinabi niya. Gusto ko mag-cooperate ka sa sa kapulisan kung anong mga latang bagay. Ang gusto niya, plano siya na kausapin niya, siyempre, siyempre, susuko o ano. Nagulat siya. Sigur, dalawang araw, matapos sila mag-usap, ay pumunta na si Rolando Espinosa doon kay Batu de la Rosa. Nakita sila doon. So bumalik ito ng Rolando Espinosa. Tapos ang ginawa naman ni ni ano ni Jubi Espirito sa utos ng tukhang ang kanyang pagpatupad uh, ng tukhang ay hindi yung tuktok bang tuktok bang hindi ganoon. Kanyang ginagawa niya. Uh, kinausap niya ang uh, kinakatok niya kay kinakausap niya mga sinususpetahan ng mga droga at kinukumbinsi na sumuko at kung makasuko na ay ipaproseso na magparihab at pagkatapos nun babalik sa komunidad. Yan po ang kanyang ano, ang kanyang uh, diskarte. Okay. So, Bixan, gumawa po siya ng tinatawag na drug by bus. Ang by bus operation na ginawa ni ni Joby Espinido ay doon niya ginawa sa bahay, sa mansyon ni Kirwin Espinosa. So nahuli ngayon ang mga tauhan ni Kirwin Espinosa. So kung nahuli niya, nakasuhan. In other words, napakarami niya pong accomplishment. Puro lahat, ano, puro lahat huli, wala pong patay. magandang umaga daw, sa, magandang hapon sa Kasimanwa, si Sparrow. Hello, Kasimanwa, watching from Marbel sa Tatabato. Oy, mag maayong hapon. Uh, si Alolalya, Jelly Robles, Marikoy, Jergin Ford, Sintia Manalo, Politika Pinas, watching from Rome, Italy, uh, d tapos si Jose Habonete, at ni good afternoon po, lagi po kayo mag-ingat, maraming umaasa sa na mahirap naralo kayo, isa sa si senador dahil kayo ang makakatulong sa mga mahirap. Ang Diyos lagi nakaagabay sa iyo. Kaya susundin ko, idolo ko ni rin ngayon si Joby Spinedo mat matapang lumaban, isa lang kinatatakutan, paginoon. Ganun po siya. Hay mi dulot, ang tinutukoy na crash helicopter walang formal investigation at filing case of case sa Gross Negligence Committee by Chief PNP Archie Gabua. O mamaya, pag-usapan natin yung ah, Hay mi dulot, yung crash helicopter. Ah. Remio Magtubo sa Mayapagat Panapon o sa mga kabalin ko, Mayapagat Panapon na Monge, Ano balita sa kaso ni Kapersi? Ah, sa kaso ni Kapersi, nagtatago pa rin si Bantag. Hindi pa nahuli. Pero kung si Kibuloy, isang tatlong, sampung batalyon ang ginagamit ni BBM. Pero si Bantag, kahit isang pulis, walang ginagamit. Na, mas maniniwala ako sa sinasabi ni Espinido kaysa kay Bato. O tama man, pare-pare tayong naniniwala. Si Wander Mike, General Dolina, may kapatid na uh, chaplain at naging chaplain AFP at naging General Dolina rin. Ah, okay. Mabuti na may alam ka pala at nalaman ko. Si Doi Bencercausig o ka kamag-anak, Ilmongi, Mekoy, Opaw, nagapataka ka na po diha. <laughs> Ikaw pataka. Nga naman, maminaw ka na ako. Pataka man di ha ko. Ayaw na paminaw na ako. Imor ni Bal, magandang hapon po diyan sa La Union. Si Wonder Mike. Mary Grace Santos. Okay, pagpatuloy natin. So, ang nangyari nito, nahukahuli siya na marami. Hanggat sa isang punto, napasubo siya, nakipagbarilan siya sa mga tauhan ni Kirwin Espinosa. So, namatay ang mga ang mga bodyguard ni Mayor Rolando Espinosa, na tatay ni Kirwin Espinosa. So, nangyari kasunod nun ay Siyempre, ang nakasuhan at uh, nailagay sa kulungan si ano si Mayor. At habang sa kulungan, ito namang isang Ker kernel Marvin Marcos, Dumiskarte. At uh, humingi sila, actually kasama pa si Dumis Piniso, Espinido nagbigay ng na suporta na ebidensya humingi kay Kernel Sabare, ah, kay Main Judge Sabare ng search warrant. Alam mo, search warrant na binigay ay search warrant na gagawin sa loob ng kulungan. Pagkatapos, ang papasukin si Mayor Rolando Espinosa. Ang nangyari, pinalabas doon ni Marvin Marcos na mayroong baril daw sa ang uh, si Rolando Espinosa sa loob ng kulungan. Pwede ba yun? Kulungan yun eh. Iwardin e, pa lang. Lagi kayo ba i-uplan galugan dyan? So anyway, nangyari, at pinatay ni Marvin Marcos si Rolando Espinosa sa loob ng kulungan. Nevertheless, pagdating naman kay Marvin Marcos, inaakusa pala siya ni Kerwin Espinosa na kumikil sa kanya ng 8 million para lamang uh, kapalit ng pakipagtulungan sa kanya sa pagpatakbo ng droga. At hindi uhulihin ang mga tao niya. Anyway, proceed tayo kay Juby Espinosa. Matapos matimbog ang grupo ng droga, ano, maraming kinasuhan si Juby Espinido. Nagbigay siya ng mga pangalan, 23 na pangalan ng mga police generals at iba pang mga police officials at may iba pang mga tao na kinasuhan niya sa iya ni RIAS o NIAS. Ano bang RIAS? Regional Internal Affairs Service. At ang NIAS, National Inter, uh, in, uh, Internal Affairs Service. Yan po yung opisina na yan, doon ka po magsasampa ng kaso pag ang kalaban mo ay pulis at iba tatanggal mong pulis. So kinasuhan ni Jabi Speed dito. Yung iba kinasuhan niya sa ombudsman. Ang iba kinasuhan niya kung saan-saan kinasuhan. Ang kanyang ebidensya ay yung mga cheque, mga logbook, kung saan magpapakita na may mga pulis na tumatanggap ng pera sa pamamagitan ng cheque galing kay Kerwin Espinosa. Aklain mo ba naman na nabasura lahat ng kaso. O sinampa kay mang isang isang taon na basura. Pero pagkatapos niya natimbog na na neutralize niya na ngayon yung droga sa sa Alvera Lady ay sinampan siya ng kaso, nagsampa ng kaso si Kirwin Espinosa laban sa kanya. Pagtapos ng sampa, ang hipino ng pulis ay si Bato. Ang ginawa ni Bato, ni ginawa niya na guilty si Jovi Espinosa at Jovi Espinido. Tapos, pinarusahan ng isang buwan na suspension. Okay, suspended siya. Pagkatapos nun, ay pinareport siya. Yun pala, may balak pala si Bato na matay si Jovi Espinido sa assignment. Galit na galit siya. Ayon kay Espinido, kasi daw, ditong panahon ito, dito mo makikita ang kutsabahan ni Bato at saka ni Kerwin Espinosa. Unang katwiran niya, kumaso si Kerwin Espinosa laban sa kanya na walang ebidensya, pero talo pa rin siya, ginisinuspende pa rin siya. Pangalawa, dito niya malaman na nung nag-report sa kay Bato, sa Kamkrami, para lamang mag-report kung ano na nagawa niyang trabaho, tungkol kay Espinosa, ama si Bato naman, naniniwala dito kuno sa chismis ni Colonel Albert Ferro, na naging General Albert Ferro. Ang kwento ay ginigiba ni Colonel Albert Ferro ng uh, akala, ang alam ko tala, retirado na sa atin ngayon, si Albert Ferro, ay kinak, inakusahan niya kay Bato si Juby Espinido na konektado sa sa Malaysian drug link. So, nagulanta ngayon, umiyak si Juby Espinido. Nevertheless, ang ginawa niya, nagdasal na lang siya. So, pagkatapos nun, sinabihan siya ni Bato, sige, matapang ka, di ba? Matapang ka? Oh, matapang. O sige, i-assign kita doon sa ano, sa mas, sa Usami City, doon sa mga parohinog. Yeah, alam ni Bato, na wala pang kahit sinong pulis, kahit sinong opisyal ng pulis na na-assign sa Osamis, wala pang nanaig laban kay Paruhinog. So ngayon, ito naman si Juby Spinido, ang kanyang ugali po ay matapang siya. Isa lang kinatatakutan niya, Panginoon lang. Tinanggap niyang hamon, pumunta sa road. So nalabang kinausap niya yung Mayor Aldong Paruhinog. At sinabihan niya, pinrangkap rin kanya rin. Na talagang sinsiro siya sa kampanya sa droga. At pinapunta sa doon ni Bato de la Rosa. So nandun, ito naman si Aldo Perhinog, may diskarte din. Nakita niya kasi ang tikas ni Espinido. So ang ginawa niya, binibigyan niya ito ng reward ng 100,000 kada may mahuli na mga tulak sa droga. Hanggat sa, binigyan pa nga siya ni Aldong Parahinog ng 600,000 bilang pabuya sa mga ginawa ng mga hepe niya. Pero doon, nakita ni Jubi Espiritu na dalawang klase ang PNP sa Osamis City. O sa buong Misamis Occidental. Dalawang klase ang PNP. Ano yung dalawang klase? Ang isa, Philippine National Police. Yun yung mga kakampi niya. Ang isang PNP ay Police ni Paruhinog. Diyan tawag niya. Ibig sabihin, mga pulis na patong kay Paruhinog. So nagkaroon ng ano yan, nag-survive diyan si Espinido at hindi siya nakayanan ng mga PNP ni Paruhinog. So may isa pa doon na LTO, dalawang LTO rin no? may Land Transportation Office na manghuli ng mga sasakyan na talagang dispalinghado at LTO na Lawis Transportation Office. Hindi ko alam ano ibig sabihin ng lawis? Ibig sabihin nun, ay eh, kakampi ni para hinog yung lavish. So, be that as it may, ganun po ang nangyari. So, nag-build up sa ngayon ng informasyon kasaba ang provincial, Misamis Occidental Police at mga CIDG rin tumulong sa kanya. At nag-apply sila sa korte ng anim na search warrant at binigyan sila anim na search warrant. So, ang anim na search warrant po niya ay ginamit niya kaya alas dos na madaling araw, nilusob nila ang bahay, ang compound nila ni Aldong Paruhinog na mayor. E madilim daw, kaya pag, pag, pag pasok nila, nagkaputukan kagad at nagpaputok pa ng granada, kaya ang, sin ang kwento niya sa House of Representatives, putukan na bulag. Kaya nga, 16, labing anim po ang nakitang namatay no magkabilangan na. Ang isa doon sa namatay ay si Mayor Aldong Paruhinog. Ang isa ay asawa ni Mayor Aldong Paruhinog. Yung iba mga kamag-anak niya, yung iba mga bodyguards nila. At maswerte lang itong anak ni Aldong Paruhinog na si Nova Paruhinog at hindi siya namatay. Ang totoong kwento niya kung bakit hindi namatay. si ba parohinog ay kinwento sa akin na ni Mr. ano Ernesto ah uh, ano paternal, no? Naka-client ko rin dati. Sabi niya pamangkin niya isa sa kasama ni Jubi Spenido. Na nataon na dun sa katabi na pamangkin niya na pulis naka Nagtatago na si Nova si para So sinabihan si Nova na awa siya o dito ko lang sakin para hindi ka mamamatay. Okay. So nevertheless, ganun oh pang pangyayari. Ibis na si Jubi Espinido ang mapatay, ang nabaliktad, yung tiniinaakala ni Bato na papatay kay Jubi Espinido, ay yun pang yung mga namatay. Well, huwag na tayo mag-touch on sa kaso yan kung paano, kung sino may sala dyan, kung sino walang sala, o kung may sala may spinel dyan, o wala. Nevertheless, let us just conclude na may mga namatay at titingnan na lang natin with face value yung sinasabi sa kongreso na hearing ni Jube Spinido na madilim kasi, nagkaputukan. So to whom it may concern. So nagiging collateral damage yung labing-anim na napatay. Next. Pagkatapos nun, kinongratulate pa siya ni Digong. At kinongratulate din si ni Bato. Pero mukhang galit si Bato sa kanya. Dapat siya ang mamamatay doon. Pero buhay pa rin. Sabi niya, by the grace of God. Kasi noon na doon siya sa Osamis, ang ginagawa niya, may 10 commandments din na sa likod ng desk officer. At kada checkpoint nila, may nakalagay na, may PNP checkpoint, tapos ilalim, may nakalagay po na mga mga kasabihan galing po or hango sa Biblia. Ganon po siya kareliho. So siya po isang sabadista. O Seventh-day Adventist. <clears throat> so ngayon, nang matapos na pangyari nun, imbis na bibigyan siya ng, nang ano, ng uh, papo Actually, ang binigyan niya, hiniling niya, huwag na lang siya bigyan ng papuri, kundi ang kanyang kasamang pulis, ay pinahiningi niya bigyan ng spot promotion. Hindi na siya nanghingi ng na spot promotion para sa kanya. So, ang nangyari, sa Camp di, eh, natapos na. Tinawagan naman siya na ilipat ka na naman sa Bakulod. Pero, nung time na yon tumitindi pong akusasyon sa kanya na siya ay may uh, ano siya, kumbaga patong. Patong siya sa Malaysian Drug Links sa mga Malaysian drug syndicates. Yan sinasabi sa kanya. Tapos, galit na galit si Kerwin Espinosa sa kanya at ginagatugan itong Colonel Albert Ferro na naging general na na basasabihin kayo ba to na kumukuha ng pera kada buwan si Juvie Espinizo, Espinido mula kay Kerwin Espinosa. So, anong nangyari? E di bumalik na naman sa Manila tinanggal kasi si sa uh, dahil daw big accomplishment, tinapo na naman siya sa bak sa Ilo Iloilo. Actually, si Duterte pa nga naglagay sa kanya na happy ng Iloilo -Ilo City Police. Police chief. Kaya lang, ang rangko niya doon, ay major pa lang ata, maglilitinan kernel pa lang. Eh hindi pwede. Dapat full, full kernel dapat ang magiging happy ng Iloilo -Ilo City na police office. So, hindi natuloy yon. Eventually, natuloy siya, nilipat siya doon sa sabakulod nila kay. Pero hindi siya hepe room. Kundi isa lang sa mga police officers na doon sa bakulod na nagtatrabaho. Na doon na-assign. So, habang na-assign siya doon, tinawagan naman siya ng regional director ng Region 6. At pinatrabaho sa kanya, may pina-investigate. Inimbestigahan niya doon kung inalam niya kung saan talaga nanggagaling ang droga dyan sa Region 6. So, na-determine na niya na nanggaling sa negros. Pero mo kahit wala siyang papel, nag-duty uh, nag sa doon, nag-investigate siya sa dalawang buwan sa Iloilo. -Ilo. Alam mo ang nangyari no sa Iloilo -Ilo City siya. Inanunsyo. Yung mayor dati diyan sa Iloilo -Ilo na si Jed Babilog ay pumunta sa Germany noong bago wala pa si hindi pa dumating sa Iloilo -Ilo, si Joby Pinedo, ay nandoon na sa Ibang bansa si kwan, si Jed Babilog. Official vacation, bilang mayor. Nung malaman niya na si Juby Espirito ang inupo, hindi na siya umuwi. Bahala na, nagpatanggal na lang pagka kami, pag mayor ng Iloilo -Ilo City. At ang kanyang misis, sumunod sa kanya. Ganun po, katindi si Juby Espirito. Kinatatakutan. So ngayon, matapos yung kanyang investigasyon na na-determine niya na sa negros na galing ang mga droga, Pumunta sa ngayon sa Bacolod, which was his official post. O di kaya doon siya talaga at nakatalaga. Doon na na doon siya sa Bacolod, sabi nga niya, walang namamatay po sa aking mga assignment. Ang namamatay lang, kagaya na, na ano, may pailan-ilan, kagaya sa kay Alvera sa Alvera, na, kabarilan na kabarila nila yung mga bodyguard ni Espinosa. Dito naman sa kay Aldong Paruhinog, Nagkabarila naman kasi kaya namatay pero mahigit po isandaan ang kanyang nahuli nung sa si Usami City police chief mahigit 100 ang mga nahuli na sa tukhang hindi pinapatay kundi pinapasuko at magkakaroon ng rehabilitation para magamot. Pero ang pagkakataon na namatay si Aldong Paruhinog ang sabi niya ay ano yun encounter encounter dahil nga madelay, nagkabarilan ang mga pulis na mga tao niya ay gusto rin mabuhay. So, nagkabarilan. Nagresulta sa labing anim patay. Pero, hindi pa rin nawawala sa kanya yung issue ni Bato. So, dito na siya ngayon siya iluilo sa Bacolod. Akalain mo, bumalik si kahit na panahon pa ni Albayalde, siya pa rin, kumbaga parang ganun pa rin trabaho niya, nananalig lamang siya sa Panginoon. Wala, hindi siya, wala siyang kinatatakutan. Tapos dong si Archie Gamboa naman ang pumalit na magiging hepe, ay tinanggal siya ni Archie Gamboa sa Bacolod. At dahil tinanggal siya sa Bacolod, ang ginawa niya, nag-press conference siya sa Bacolod. At sinabi sa mga media na ako po ay uh, inaakusahan ng kakalungkot ang akin pang mga boss, mga hippie, ang umako sa sa akin na ako raw ay patong sa droga sa Malaysian Drug Leagues. So, naglabas si Archie Gamboa ng kautosan na mayroong 357 na mga opisyal ng pulis na patong sa droga. So, nakalagay siya, number one siya sa drug list, sa narco list. So, ginagawa sa kanya, tinanggal siya sa Bacolod, napilitan siya ngayon babalik sa National Headquarters. At nung dumating siya sa Camp Krami, naku, nakikita niya number one pang pangalan niya. At siya ang unang tinawag na gagawa ng drug test. At matapos siya gawa ng drug test, ginawan din siya ng lie detector test. Ganon ang nangyari sa kanya. So, pagkatapos doon, nangyari po yung pagtanggal niya February 13. 2020. Nang tinanggal siya ni Archie Gamboa. Tapos ang ginawa niya, parang hindi niya hindi niya take kasi inaumaasa din sa kanya dati no nakaraan si Archie Gamboa nung hindi pa sa PNP chief. Pero anyway, ang ginawa lang ni Jubi Espinido ay nanaig pa rin siya dahil malapit talaga siya sa Panginoon. Nagdasal siya. At yung kanyang puot, dinaan niya sa dasal. At nang nagdasal siya, na February na yan, February 13, hanggat so, dumating pa February 19, at sumagot pa ito si PNP Chief Archie Gamboa na parang pinapagalitan niya si Espinido. Alam mo yung dasal niya? March 5 ng 2020, na-crash ang helicopter na sinasakyan ng mga general kasama si Archie Gamboa. Naswerte sila at hospital lang ang inabot nila. So yan po, ganun po kalapit sa Panginoon si Jovi Espinido. Sa kanyang pagiging pulis, siya ay walang kinatatakutan. Kahit si Duterte, hindi niya kinatatakutan. Kahit si Bato, hindi niya kinatatakutan. Kahit si Albayalde, hindi niya kinatatakutan. Kahit yung si Ibuwa na huling hepe niya, hindi niya kinatatakutan. So anong nangyari? Hindi tuloy-tuloy. Sa ngayon, ay nalampasan niya yung mga kaso laban sa kanya. Kumbaga, acquitted siya. At sa ngayon po, mag-55, mag-56, magre-retire na siya. At uh, ganun po ang kwento ng buhay ni Juvies Pinedo. At nung naghiring siya, isa sa matinding binitawa na salita. Walang kriminal kung walang PNP. Mapaisip ka kung bakit ganun. Kasi nakikita niya, sa kanyang 24 years na serbisyo bilang pulis, nakita niya po na ang mga sindik ang mga sindikato ay malakas ang loob dahil din sa mga protection din galing sa pulis. Kaya sinasabi niya kahit anong illegal ay hindi mangyayari kung wala ang pulis. Kasi ang mga pulis lamang nabigay ng protection. Yan ang kanya pong sinasabi. Next. Sinasabi niya pa rin na ang pinakamalaki na sindikato sa Pilipinas ay ang PNP. Tapos, pagkataon na yon sa hearing sa Kongreso kahapon o kagabi, ay tinanong nagkataon doon ang pinakamataas Uh, ah, nagkataon na mayroon doon two-star general na nag, nagdadalo, naka, nakadalo. Siya si General Karamat. Tinanong siya, o General Karamat, anong masabi mo sa sinabi dito ni Joby Espinido ng pinakamalaking sindikato ay PNP? Yung sagot ni Karamat, hindi po totoo yan. O ngayon, sa gitna ni Karamat at saka ni Joby sino paniwalaan ko. Ako lang, ha? hindi ko kayo dinadamain. Ako, naniniwala ko kay Espinido. Hmm, bakit ako maniniwala kay Karamat? Siya ang tinuturo, si Karamat po ang tinuturo na nagtanggal kay Colonel Alejandro matapos ma-raid ni Colonel Alejandro ang Bamban na Pogo. Na ang Bamban na Pogo ay tinrabaho ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na pinaguguluhan ni dating General Gilbert Cruz. So successful na sana, marami pa rin nakalusot. At kinabukasan, tinanggal ni keramat si Kernel Alejandro. That happened Kailan nangyari yan? That happened in February 1, 2023. Kasunod na raid ng PAOK, March 4, 2024, ang nangurd ang taga-CIDG team na pumasok para isearch ang kabuuan ng pugo doon sa Bamban ay si Colonel Buyakaw. Akalaan mo kinabukasan, tanggal din si Buyakaw. Sa totoo lang, General Karamat, ang aking opinion ay maaaring nagkakatotoo mula sa akin na mong informasyon na ikaw ay may buwanan na tinatanggap mula kay Alice ko. Kaya paano ko maniwala sa iyo na magsabi ka na walang sindikato sa PNP? So iyan po ang aking ma maiksing mga analysis dito na pwede pala na ikaw ay magiging pulis o sundalo na magiging malapit ka sa Panginoon. Kagaya ng in-encourage ko rin mga, mga pag-ariakan, sa so mga kapatid ko ng mga Muslim. Pwede kayong pumasok sa sundalo o sa pulis na lagi kayo nakadasal kay Allah. At kung nakadasal kayo kay Allah, ilalayo kayo sa mga kapahamakan. Ganun lang kasimple. Kasi Example ko na si Joby Espiritu. Ang kanyang pagiging malapit sa Diyos, ang kanya naging susi at wala siyang kinatatakutan na kahit sino po. Kaya siya po, pwede natin matawag, siya ang isa pinakamagiting na naging pulis sa Pilipinas. Kaya, uh, yan na po masabi ko na maigsing kwento. Sa sunod na natin talakayin yung ibang mga detalye kung paano na tinuro niya. Okay, siguro tatalakayin na rin natin. Si Bato po, kumambyo doon kay Kerwin Espinosa. Sila naman po ni Duterte ay tumatanggap na doon sa sindikato ni Kerwin Espinosa. Alam niyo ba si Kerwin Espinosa, di ba, napawalang sala siya sa mga kaso niya? Lahat ng kaso niya? Yung kasi, bumaliktad na pala. Pinilot nila ni Duterte ang kaso ni Kerwin Espinosa kahit nanalo. Ginamit din ni Duterte si Kerwin Espinosa labang kay Lila Dilema para sasabi na siya ay nagbibigay ng pera kay Lila de Lima kada linggo kapalit ng pagbebenta ng druga. Ang problema nila ni Duterte, nung wala na si Duterte, o di, papala patapos na si Duterte, ay si Mistigo, si Kirby Espinoza na binawi niyang testimonya niya laban kay Lila de Lima. At sinabihan niya ang korte na ito ay hindi totoo at akin lang nasabi dahil natakot siya sa sa kanila ni Duterte. So yan po ang kwento ng buhay ni Jubi Espinido. Bilang isang pulis at kung sino man nakikinig sa akin dito na, na nangangarap na maging pulis, ay sundin nyo ang tinahak ni Jubi Espinido. Uh, magandang hapon po sa inyong lahat. At uh, magandang hapong, Bato de la Rosa. Saka si Archie Gamboa. Okay. Uh, Nag-shout out tayo sa mga iba. Ha? Baka hindi natin maubos. Puli Carpio, engineer, ano po, update sa... TOGC, wala pa po. Hanggang ngayon, mukhang titignan natin. Ha? Mukhang wala pa rin nangyari. Mukhang bukya ang PNP. Kumbaga, naghanap sa wala. Nagbabarina sila doon. At kung totoo nandun nga, nahuli nga si Kibuloy ko nandun, eh dapat, ay nahuli na si Kibuloy kung nandun si Kibuloy. Oh, check tayo. Tapos, uh, ranks lang. Lorna Bagasala, I'm praying na sana wala ng mga Duterte at Marcos na magiging public official. Les Pragada Tindok, magandang hapon po sa lahat. Leo Dicano, mabuhay ka Kernel Joby Espinido. The Korean Challenge, magandang hapon sa lahat. Ma'am Shees, John Maldonado. Tapos si eh, Jun Domingo, mabuhay ka Espinido. At Terso Candano, Ricky Mantili, Alfred Para. At sa daba So, salut, uh, ko, ko, salut for Sir Espinido. Marikoy. umiyak na naman si Bato sa si interview ni Ted Pilon. O, oh, ganun ba? Sige, panuorin natin. Frederick Floro, good PM, Bator ni Toto Kasing, Peter Senator. At saka Engineer Carpio, Apolik ah, Polik Polo Carpio pala. <laughs> Tapos Jojo Destro, Jerry Nesperos, Mabuhay Antonio Almonte, kung si Atty. De Lima ay successful na ipakulong di, di, di Duterte. Pero si sira sila kay Espinido, Trillanes at Mayor Luistro. Janila, Dr. Toto, kaya nila inabsilto si Kerwin Espinosa para gamitin laban kay Senator Lila De Lima. Dito, di, po ba? Hindi, ang totoo dyan, napsildo para magpatuloy siya ng kanyang negosyo. Kita mo sa ngayon, sabi ni Espinido, nagpapatuloy pa rin ang negosyo na droga si Kevin Espinosa. Agapito, Araguna. Okay po, sir. Don Jun Domingo. Over the road, truck driver. Hersey. Ah, Hersey naman daw. Sige ko lang. Uh, Rosita Monterola. Jajid Ford. Ah, uh, Maricoy. Raul Ruin. Jun Domingo. Risa Santos. Judy Batan. Gago din si Karamat. <laughs> Donato Perry, kahaga nga si Colonel Espinido sa ipinakita niya ang testimonya sa Kongreso sa kabila ng pagsunod. Uh, sa nakatataas ay pahamak ang gusto para sa kanya. Uh, anyway, Alicia Escobar, I'm watching live nila Espinido sa Quadcom last night. Parang naniniwala ang mga Kongreso sa kanya. Take care yourself. Always toto. Okay, at Antonio Almonte, Rosita Monterola, Marikoy, Sunny Day. Tiger P25, maganda eh, si Espinoso, Espinudo mag-promote sa PNP. Okay, Ma'am si Maricoy, si Karamat na syndicate din. <laughs> Tapos, El, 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 Villarin. Tapos, uh, Rinaldo Paes, tumigil kina kalbo. <laughs> okay, uh, Mary Gris Santos, bakit ka man, bakit ba kayo nakikinig sa akin? Eh, pinapatigil mo ako, bakit nakikinig ka lagi sa akin? Lagi mo ako inasa. <laughs> Sige. Sige. DJ Fulcrum, Teresa Evangelista. Sir, may ebidensya ka pa ba dyan sa chismis na yan? Hindi po ito chismis. Eh, ebidensya na nga ito. Sinabi na nga eh. Boy Panis. Boy Panis TV. So, anyway, pakitaan ko nga ito. Ito yung nangyari, no? Ito yung uh, ang nangyari na A na ba yan? Kay Jovi Espinido. Ito yung kay Jovi Espinido na nagreklamo siya na inaakusan siya na siya ay drug link, ah, uh, drug, sindikato sa droga. Ayan, uh, pakinggan niyo si, si, kan, si, si Espinido. Ayan. Drug war poster boy Jovi Espinido breaks his silence and accuses his higher-ups of committing a failure of intelligence. In a phone interview with Rappler, Espinido says it's not only a failure, it's a frustration of the intelligence community. Espinido believes that his name was planted in the controversial drug list by well-connected people who whispered to his superiors that he was involved in the illegal drugs trade. He also believes PNP officials, including top cop General Archie Gamboa, failed him. This is the first time in recent police history that a police official spoke openly against his own superiors. Espinido expressed disappointment in Gamboa and police officials for supposedly not checking his name before he was ordered relieved. Espinido says his name was first included in 2016, months after President Rodrigo Duterte assumed office, but he recalled being cleared from the list after his name was supposedly verified to be clean. So, yeah, right? so anyway, um naman po ang eroplano na nag-crash para maniwala kayo na totoo. March 5, February, nagreklamo si Espinido na sinisiraan siya ng kanyang boss na si Archie Gamboa, the jefe ng PNP. March 5, nag-crash ang eroplano ni Gamboa. Buti na buhay siya. Ilan sila mga general ang nakasakay. Yan ang helicopter nila. Oh, yan. So, ibig sabihin, talagang kakampi siya ng Diyos. Yan po ang mga hindi siya na ano, eh, hindi siya na, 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 natatalo eh. Kaya yan po ang aking mong sasabi. So hanggang jan na muna tayo siguro, no? Ajia, ah, John Domingo, Antonio Kalulot, Jefferson Choco, Sunny Raul Ruben. Jia, so isang magandang umaga, ang ah, magandang hapon. Para kay Jobis Pinido, malumanay na magandang hapon po sa iyo. Para kay Archie Gabua, magandang hapon! Archie Gabua! Senator! Ronald Bato de la Rosa,